isang nabubuhay dito. NXP! Nasa kanila na ang Lord Take ngayon! Nasa kanila na rin ang kalamangan, pare. Bren Esports, hindi nila natapos kagad yung laban at the early stages of the game. Nag-isa-isa pa sila. Remember na wala laging malakas sa marami. This was so unfortunate and I think miscom na to para sa Bren Esports. Nalito na sila whether they're gonna defend or lalaban ba sila dito. Yung lineup dito ng NXP is really made for 5-on-5 Royal Rumbles, Butters. Ang lakas nila manghuli. Oo. Ang lakas nila manghuli kasi meron silang Jawhead at James at Baksha. But that instant replay is brought to you by Oppo A94 Experience Gaming at full speed with Oppo A94. And kay Exhort with the Eve. Kung titignan mo yung items niya, Butters, na kompleto niya na yung triple wand. The Genius Wand, the Ice Queen Wand, at saka yung Glowing Wand. Lahat ng wand. Lahat ng wand. Wand vision. Wand vision. Wand vision. Oo. So men, sobrang kati niyan. Hindi mo na pwedeng makamot yan. Pag kinamot mo yan, masusugat ka. Pero ito, nasusugatan na ang Bren. NXP dito, going for the push. Yung Lord nandito. NXP, they will take one game against Bren Esports. Isang mabilis, Butters. Walang nakukuha yung NXP kanina ng mga towers, pero dahil dito sa pagiging over-aggressive ng Bren, dahil dito sa pag-overstay ng Bren, na-punish na naman nila. It's like day one para sa NXP and commendable performance for the team. I could therefore say na kapag umabot late game, ang sakit talaga ng damage nila. Like for example, yung Eve, tapos yung Vision Shield. This winning moment na nakikita nyo, nag-enjoy sila ngayon, is brought to you by Oppo A94 Experience Gaming at full speed with Oppo A94, available starting March 26 in Oppo concept stores, retail partners, and e-com platforms. Ladies and gentlemen, tignan nyo yung NXP, Wow. Next Play Esports. Nag-enjoy sila ngayon. Men, I think this is the first time na nakakuha ng puntos ang NXP sa Bren. And Butters, mind you, tuwing Sunday, isang beses lang maglalaban ng mga teams. So ngayon, kung sino manalo sa series na to, walang bawi. And yeah, tignan natin kung paano maayos to ng Bren Esports pagdating nila ng game number 2. But speaking of analysis dito sa games, tingin ko oras na para ipasa natin to sa ating resident analyst, Midnight. What are your thoughts about the game? Bakit nga ba nanalo doon ang Next Play Esports? Thank you so much, casters. Finally, nakita natin ang Roger counter ng Next Play Esports, even taking down the world champions. Once again, this is the Analyst Desk. My name is Midnight, and nahatid natin dito sa inyo yung mga dahilan bakit nanalo ang Next Play Esports against Bren Esports. Now, these following post-game stats are brought to you by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game grade with Smart, free games for all. Key heroes to look out for the side ng NXP. Nung nakita natin yung Roger pick ng Bren Esports, the following picks were the Baksha and the YSS. H2O and James, they really did a lot on this game. And si James pa nga yung MVP. Now, why does this work? Number one is Baksha is good against Roger because it destroys teamfight boxes. Ito yung hero na mai-invade yung teritoryo nyo, no? And in turn, it allows for more plays on his teammates. H2O, siya yung tagabigay ng vision dito with the Mountain Shocker, and si Rene J can just cut the backline and try to assassinate Carteezy. There were multiple times na nahuli si Carteezy dito, no, out of position. That is because of the nature of lineup ng NXP dahil nga sa mga sinabi natin kanina, the vision and the box destroyer, which is the Basha. In turn, help them secure kills on the side of Bren Esports. I really love the itemization of James dito on the Basha, no. After going for the Cursed Helmet, he went for the Antique Kiras, Dominance Ice, and then Athena Shield. Napakaganda nung item progression niya rito, no? This allows literally tankiness for the Baksha para ma-counter talaga
yung Roger, yung teamfight aspect ng Bren Esports, which was just perfect for the side of NXP Esports. Once again, these stats are brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL, free to game great with Smart, free games for all. And again, finally, nakita na natin yung matagal nang sinasabi ng NXP Esports na counter against the Roger. It was just the YSS and naback siya, pero syempre, dagdag na rin natin dyan yung itemization. Now, the next thing that we are gonna be looking for is the gameplay itself, no? So these highlights are brought to you by Smart, the official tournament telco partner of MPL, free to game great with Smart, free games for all. Dito natin makikita kung paano ba binasag na NXP Esports ang Bren Esports with their Roger pick. Pero first of all, bago natin pag-usapan yon, I'd really like to highlight this play from FlapTZ. When they were contesting the turtle objective of NXP Esports, look at this side of the map, no? Sana nakikita nyo, no, itong mapa na to. May minion wave pang natira si FlapTZ sa may bottom lane. Pero this is where Bren really excels at. They really love fighting around turtles, especially when it's on the side of FlapTZ. This actually allows Bren Esports to win the upcoming fight kasi hindi pa rin naman talaga fully capable ang NXP Esports, and having a Lapu-Lapu and Roger on your side, it really does tell that Bren Esports should win in the succeeding fights. And ito yung movement na madalas ginagawa ng Bren Esports. Whenever they're on the side of FlapTZ, kapag nandun yung turtle, they always rotate towards that objective. And napakaganda lang na example nun kasi willing iwan si FlapTZ. Willing si FlapTZ iwan yung minion wave para sumama sa clashes ng Bren Esports. After that, Bren Esports continuously took objectives against NXP Esports, but what made the game really hard for them is the presence of the Baksha and the YSS. The very nature of this lineup is that it stops objective from happening. Bakit? Again, really good at invading the boxes is the Baksha, and H2O can just provide the vision. Ngayon makikita natin 9 minutes in, medyo pantay yung game natin, no? Mababa yung gold lead ng Bren and pantay din yung kill score. Pero look at this. Look at this team fight from NXP Esports. They have controlled territory of what is happening on the map. Bren Esports, napakahirap lumaban sa ganitong klaseng engagement. When you're trying to invade the enemy box or yung kanilang space, meron ka bang poproblemahin na Eve. So overall, the solution from NXP Esports worked wonderful for them kasi mas solidified yung idea ng teamfight nila against Bren Esports. Of course, Bren Esports, hindi naman sila nagpahuli. There were still some moments of brilliances on their side. Specifically on this clash, no? Nahuli nila si H2O kahit nahuli si Carl TC on the backlines. But we have to remember, sino ba ang late game lineup dito? If you look at the heroes of NXP, there is a YSS, a hero that outputs so much damage in the later parts of the game. Dagdag pa natin dyan si, etong hero na to, yan, dagdag pa natin dyan si Eve. It is a huge teamfight monster. It provides a lot of things. Damage, control, and the slows, which is Bren Esports, they're really weak at. Again, these heroes on the side of Bren Esports, they rely heavily on positioning and mobility, specifically the Roger and the Lapu-Lapu. So pagdating ng late game, naturally mararamdaman ng Bren Esports, parang napakahirap labanan ng heroes ng NXP Esports is because of the fact that the nature of the heroes on the side of NXP is just better pagdating sa late game against Bren Esports, and that is why the MVP of our game is James. Once again, this is brought to you by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. James on this Baksha, KDA of 515, net worth of 9,899, damage dealt 37,144 on a Baksha, mind you. Objective damage of 306, of course, that's to be expected. Kill participation of 63%. I'm pretty sure, nung nakita nyo yung post-game stats kanina, nakita nyo rin kung gaano kadaming damage yung tinangke ni Baksha, o ni James on this Baksha. That's the reason why NXP was able to take the game away from Bren Esports. Excited ako sa game number 2. I'm pretty sure na yung Roger ay mako-contest pa rin on this next game. Pero the question is, sino ba ang mananalo? Casters, ano sa tingin nyo? Amazing performance from NXP Esports ngayong game number 1. But we will move on. This is game number 2. Welcome back to the Casters Desk. Ako si Butters, kasama ko si Manjin. At kami, ang inyong laban casters. Manjin! Ano nga ba yung nilaban lang doon ng NXP Esports? At bakit ba nila nakuha yung panalo? Literal na nilaban lang ng NXP Esports dito yung late game na gusto nila. The Baksha, again, may encounter sa Esmeralda. And Bren, overextending every time.
masyado nilang hindi kinalculate ngayon yung damage output ni Exort, pati yung poison nung backsha na ito ni James. Yes, NXP, they were losing the early game. It was all Bren. But again, nawala ng patience yung Bren Esports dito. Exort with the real-world manipulation, may mga Void Blast pa, everything else, AoE damage, to the point na ubos isa-isa ang Bren Esports. And with that, late game, lahat may items, boom, NXP. And guys, we will be heading to the draft. Pero kailangan mo natin malaman syempre kung sino yung gagawa ng smart choices dito. Next na ang drafting natin, brought to you by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Gusto ko yung naging adjustment dito ng NXP with their playstyle. Nakita natin na may mga sinasacrifice silang lanes. Pero kasi yung type ng laruan ng NXP, ito yung risky type ng laruan eh. Ito yung mga, high risk, high reward na laruan. Like for example, yung minute 1 na pumasok si Renny J doon sa may purple. High risk, high reward yun, men eh. Kapag nakuha nila yun, ang laki ng kalamangan nila. Kung hindi, may part na pwede matatalo sila. But then again, they are type of team na willing sumugal. Gusto ko lang sabihin, guys, ito matic legit to. Si Renny J, grabe yung effort dun sa game na yun. Totoo. Kung paano niya kinontrol, sinubukan tulungan yung mga teammates niya para makontrol yung ibang lane, na meron din siyang iniisip na kukontrolin niya yung lane niya. Oo. Grabe yung effort ni Renny J doon. Makikita mo doon na puso talaga ng bata nandun. It was a full team performance para dito sa side ng next play. And Butters, eto na, kabahan ka na dahil I think sumasabog na ngayon ang social media. Game 1 pa lang. Pero expected na din naman natin to, kahit anong mangyari, Oo. talaga sasabog at sasabog. Pero for next play fans, seryoso, nagbubunyi sila ngayon. Bren Esports fans, nakakali nila ulit yung Bren Esports. Bawi. Bawi talaga. I think it's the first time na nakikita natin uli ang Bren sa ganitong sitwasyon. So ang tanong, kung ikaw ay Bren fan, kailangan tong extend sa Game 3. But looking at it, Butters next play, at the bans, they are now respecting the Benedetta. Ineliminate na nila to ngayon. Ngayon, pwede nilang ulit kunin yung Alice na best pick nila ngayon para kay James na MVP kanina. And may possibility din na pwede rin sila mag-Roger or baka mag-Gishon Shin. Alam mo, itong next play, nakita din nila yung ginagawa kahapon ng Bren eh. Ang sabi nila, nagbe-Benedetta jungler sila. So since hindi tayo first pick, respetuhin natin, Oo. tanggalin natin kasi magiging problema din yan para sa atin. Next play dito, I do agree, Alice is one of the picks na tinitingnan nila dito. And tignan lang natin kung may Cho ba na pipiliin na dito yung next play. Johead is banned, so a Cho tank is good. Oh, Cho tank nga talaga, mas okay dito. Which is, ito yung maganda ngayon sa next play eh. Si Renny J, kaya niya na mag-flex ng kahit anong hero. May time pa nga na nagpa-par sa side lane siya. Yes, gold lane siya. Pero nakakatakot pa rin kapag binigay mo sa kanya itong favorite hero niya, which is ang Cho. And di pa natin sure dito kung Renny J to or Yawi Cho to. Kasi pwede din naman gawing support ni Exert tong Sylvana eh. Totoo. So ang ganda ng pagiging flexible ngayon ng lineup ng next play esports para sa kanilang first 2 picks. May part na pwedeng malito ang Bren. Let's see, dahil Bren Esports picking the Claude early, which is actually magiging dilemma ngayon dito ni Carl Tizzy kung siya ang Claude. Una ay hindi ganun kabilis yung magiging farm nila. And meron siyang Way of the Dragon na poproblemahin at saka meron siyang Imperial Justice na poproblemahin dahil magre-retribution type siya. And dito, next play, I think this is the time para kuwaan na din nila ng hero dito si H2O. Given na napili na ng Bren yung sa kanila, automatic yung dalawang pick na yan, dalawang ban na yan sa side nila, itututok nila kay H2O yan. Totoo, pero sabi nila, sige, banan nyo muna si H2O. Oh, sige. Piliin muna natin ang Eve ni Exort with the 3-1 setup na nakakatakot talaga, Butters. Probably one of the greatest S-tier supports. Mid lane pala right now dahil sa kanyang kit. Besides the fact na may damage output siya, kayang-kaya niya kasing mag-vision kapag ginamitan niya ng ng Void Blast yung mga bushes eh. Oh. May part na kapag may natamaan doon,
Pwede kita na namin kung nasan ka. Ang layo nun eh. Tatandaan mo man, Jin, hindi ka naman malis pag sinabi mong S-tier. Kasi tatandaan mo, yung mga mid-tier heroes, sa tamang kamay, naging S-tier din sila. Totoo. So ngayon, Exort, again, one of the great mages ngayon sa atin laro. Let's see kung ano magiging last few bans ng dalawang teams dito, Butters. Tama ka, H2O na main target dito ng Bren. But again, may Lancelot open pa. And may Yishun Shin pa na open dito. Which is, I think, Yishun Shin, sobrang gana kapag may Sylvana at saka may Eve. Basing dun sa performance ni H2O dun sa game number 1, I don't think Bren Esports will be that scared. Kasi nga hindi nga naging maganda yung early game niya, nakabawi siya nung bandang patapos na yung mid game eh. So tingnan natin kung papalasutin ba ulit ng Bren Esports yan or tatanggalin ba nila. And that's going to be a Yuzhong ban para dito sa side ng next play. Ayaw nilang magamit sila ng Yuzhong. And ang iniisip nila dito is tank tong back siya or tank tong Pakito. Pwede, no? Either of the two. Kasi pwedeng mag-back siya side lane dito ang Bren. Na I think mas gusto nila kay Flap TZ para makuha mo kaagad yung early level 4 or probably magka-item ka kaagad. And yes, tama ka, Butters. Bibigay nila yung Yishun Shin dito, wag lang Lancelot. But then again, yung vision kasi na pinoprovide kanina ng next play din yung nagdadala dito para makasagot sila sa magiging aggressive ng Bren. So ngayon, tinitignan natin ano ang fourth pick ng next play. Pwedeng hero pa actually to ni James. Yeah, pwedeng hero ni Pwedeng James. mag-a-adjust na lang si H2O sa magiging last 2 picks ng Bren. Hero nga ni James. Or pwedeng hero ni Renny J. I'm not so sure about picking an Esmeralda sa tapat ng isang back siya. Kasi alam natin to, Manjin. Pero still, kung kay next play ang confidence para gawin to, sa kanila yung confidence. Bren Esports really happy with that, I think, na nangyari yon. And now, kailangan nilang i-focus yung attention nila dito papunta sa side netong Esmeralda pick na to. Kailangan nila ng pangbawas dito. Bren, feeling ko mapipilitan sila gumamit ng Lunox dito. Yeah, pwedeng kang pumili ng hero na ni Few dito since wala yung Farsa. Who knows, may part pa nga sa akin na pwedeng hindi Lunox, baka nga mag-Chango. Pwede. Siguro dito, si Bren Esports para dito sa Eve. Pero Kagura, I think this is better para dito sa side ng Bren Esports na gumaganda ngayon yung record ng Kagura sa mga ranked games at pagdating dito sa ating game, which is actually magandang pangkat sa Eve. And this is going to be interesting para sa side ng Bren Esports. Hindi rin ganoon kadali mag-Lunox dito para sa side ng Bren kasi nga merong Eve din na kailangan i-consider. So I think ang pinaka well-rounded na pick para sa kanila dito at this point is going to be the Kagura. The Kagura kasi kailangan nila ng setup at kailangan nila ng burst damage. Wala silang ibang pang set dito. Yung Pakito lang tapos single target pa. But it's back. Butters. Here we go. Ang pagbabalik. Paano mo nga ba mauhuli ang isang hero na lumilipad-lipad ng mabilis? Kailangan mo ng instant lockdown. At nako po, mapipressure ata ang Bren dito dahil sa Ling. There is this thing about the Ling na sabihin na lang natin hindi na siya kasing lakas ng dating previous patches niya. Pero ngayon next day, susubukan nila paganahin to. Tatandaan natin na before mawala yung Ling, meron siyang build na tinatawag yung Demon Hunter Sword first para dun sa mga makukunat na kalaban niya sa kabilang side. So ibig sabihin, there's this thing na papasot ako, Demon Hunter Sword ba ang unahin niya? I think tatry itong pagganahin ng next play dahil nga meron tayong buff sa Lito Wanderer. Ang magiging pressure lang is kailangan nila ding makuha yung purple. So alam yon ng side ng Bren Esports. Pwedeng yon yung gawin dito ni H2O. Yung yun kagad yung build niya para ma-counter din itong mga heavy tanks ng side ng Bren. Parehas malupit sa late game Butters and I think another 50-50 game. It will all depend sa pagiging aggressive nitong dalawang kupunan. Bren Esports on the verge of losing their second series dito sa ating week number 1. Hindi nila hahayaan basta-basta yan. I do believe that Bren Esports may pipigain sila dito kapag kakailangan nila. Pero next play Esports, ang maganda naman sa kanila, sinosurpresa nila tayo ngayon. Yeah, ang pinaka gusto kong adjustment dito sa Bren is the Kagura pick na in-adjust nila. Kasi kahit papano may way ka to move in and out. Tapos kaya mong kaya mong ma-burst down yung Eve na naging dilemma nila kanina. Na pagpapasok sila, bigla silang nasa stun. At least this time, merong Wushu Umbrella Flea
yung Kagura, pwede tong makawala. And perfect to kay Few. Okay, so Mobile Heroes, Mobile Legends eh. Mobile Legends Kailangan eh. Mobile Legends eh. Kailangan Kaya nga Mobile Mobile Heroes. Legends, hindi naman Oo. Mobile Heroes. And still, here's what it is. Nagulat ang lahat. Sumabog ang social media. Nag-check ka na ba ng social media Hindi mo? pa, lobat ako. Lobat ka? Okay. Pero alam mo, ito lang yung sinasabi natin dyan. Kahit anong mangyari dito sa larong to, sa series na to, Bren man manalo, NXP man manalo, laging sasabog ang social media. Mainit. Mainit ang social media. So, keep those thoughts coming and please do use yung hashtag #BeLegendary para nakikita namin yan. Para nababasa namin. Para nababasa natin yan. Mhm. Wow, early flame shot mula kay Few. Pero nakikita mo naman talaga dito, si Lasty talagang tinutusok siya ni Yawi dito Yeah. nung second skill at talagang ayaw magpatinag ni Lasty. Talagang alam niya Oo. na kailangan niyang pigilan itong pag-take ng purple buff ni H2O. And actually, favorite spot to ng Bren Esports. Nakita mo kaagad kaya nag-flame shot doon si Few. Para at least, nag-hope sana siya doon na ang tatamaan ay si H2O para ma-delay lang ng onte. Pero I think this time magiging patient ang Bren. Bakit? Kasi Claude to eh. So kailangan pa nila ng Demon Hunter Sword. Same with H2O. Pero Uy! oh no! Oh no, nagkaroon ng extra seconds dito si Cartizzi dahil nag-reset yung buhay ng onte ng purple. Masyado atang nakatingin na si Carl Tizzy sa ibang part ng mapa. But then again, patient movements muna sa dalawang teams na to, Butters. Both teams aiming to get pick-offs ng bahagya dito sa ating laban. Pero ako interested ako dito sa Uranus and Cho matchup. Para bang no? Para bang around Season 4, Season 5 yung nakikita natin. As long as hindi mabilis mag-pull ng trigger dito si Rene J sa mga skills niya, makakatakas siya. Totoo. Kayang-kaya naman din ng isang Cho, ang isang Uranus pag early stages. Pero kapag late game, nako, hindi na mapapatay kagad. So Butters, magse-second wave na ngayon ng minions. And I think, again, both of the teams patiently waiting for someone to go in. And paunahan lang muna tayo sa positioning pagdating sa turtle. And ito, yung turtle yung pinaka-importante sa kanila. Nakikita mo si Rene J kung paano siya bumaba dun sa may mid lane. Talagang alam nila na merong converge na mangyayari dito sa may gitna. Ito sa may turtle side. Kasi sa totoo lang, ngayon ang nangyayari is pagandahan ng pwesto doon sa may jungle. Pagandahan talaga, Butters. And actually, iniisip ko na nga anong mangyayari dito sa late game. Mataas ang burst dito ng NXP. Like that, nako, yung setup mula kay Exort talaga. Lusty dito, paying the price. H2O, wala siya dun sa area para i-take na agad yung turtle. Pero ang ginagawa lang nila dito is alam naman nila na may na-takedown na sila this side ng Bren, so hindi nila kailangan masyado magmadali. Hindi ka talaga pwede rin magpatama doon sa real world manipulation. Kapag napadaan ka talaga doon, mas mabagal ka pa sa pagong. Oh, real na real. Pero ito, real na real. Gumamit na rin dito ng ultimate si H2O, Tempest of Blades to push back people. Pero ito si Cartizzi, kinukulit ni Rene J, and H2O with the assist! Wow! Bren J and H2O on that play, knowing nandoon sa turtle side ang Bren Esports, na timingan ni Rene J dito yung turtle, and ito nga yung magiging dilema ng Claude. Wala siyang purify, pang counter sa Will of the Dragon. Nahuli si Flap! Oh my goodness! Another pick-off para sa side ng NXP! Wow! And Few! Siya ang susunod! James dito with the Falling Star Moon. Wow, NXP! Ginugulat ang lahat. Tuloy-tuloy dito ang burst damage ng NXP, Butters. Nabanggit natin to kanina. Slows from the Eve ni Exort. Stun mula kay Yawi. Stun para kay Rene J. Dalawa ang napilitang mag-purify dito sa Bren Esports. But the problem is, nahuhuli sila, nasyusyutan sila. Ang kailangan na lang ng NXP ngayon, makonvert yung mga pitas nila into objectives. Makapag-push ng turrets or makakuha ng turtle. Tatandaan mo, Manjin, ang pinaka-trend ng Ling dati is makakuha ng early kills. Nagawa yun ni Ling dito. Ngayon, anong kailangan gawin ng Bren? Looking at Bren's side, hindi naman nila kailangan masyadong maging worried kasi nga meron silang Claude. Oo. Claude yung pwede mag-pop off dito at anytime ng mid-game para isalba sila pabalik. Kaso I think, Butters, na nagiging trend this time sa ating laro, para bang hindi gana na ngayon ang mga solo lang na type ng carries. Which is, kung papansinin mo, isa lang ang main damage output ng Bren. Sa NXP ilan? Si Rene J, si Exort,
si James at saka si H2O. 4 ang kayang dumamage. Depende pa rin yan. Actually, baka pwedeng 5 kung mag-damage type si Yawi. Tama ka dyan, Manjin, and NXP ngayon well on their way to just getting this second turtle. Pero syempre, hindi papayag ang Bren ng ganung kadali. Nakapwesto din sila dito sa baba, ay sa taas. Yep, paunahan na to sa pwesto. And actually, dito mo makokomend ang Bren. They know how to juggle the macro of the map. But NXP, kailangan tong respetuhin ng Bren ngayon. Hindi sila pwedeng gumangster. Dahil laging 4, laging 2 ang NXP. Full farmed si H2O dito. Never siyang na-delay, so pwede siyang pumasok anytime. Rebo dito, wala siyang purify. Ginamit yon Aray. ng NXP sa kanilang advantage. H2. Look at the damage dito kay Lusty. Napakataas. And Renegade din dito. Nag-aabang na siya dito sa mga brush. May turtle take na mangyayari dito, Manjin. Pero ang tanong, lalabanan ba nila Curtis ito? Kailangan ata lumaban, i-contest ng Bren dahil kung hindi, ang daming mawawala. Sinipa ngayon dito si Few. Pero Butters, gusto ko lang emphasize dito Look at Exort, 3-0-1. Yung setup na ginagawa ni Exort dito ay nagiging key to victory ng NXP. That was a great move coming up from Bren Esports. That could be the start ng mga pick-off na hinahanap nila. Pero sabi ni James dito, hindi yon Kuya Butters. Hindi yon Kuya Manjin. Andito na kami. The-take down na namin to si Few. And that is going to be one more kill. Going to the side of James. James dito, yung pinaka-target nila Lusty, Cartesi. Gusto talaga nila i-dive. Si Flap din dito, gusto rin pumasok. Kaso hindi talaga kinakaya yung mga tower dives ngayon. Hindi kinakaya dahil nga sa extra damage output na meron yung update natin. Kung dati kaya mo yung 4 na hits ng Torre, ngayon 3 na lang dahil pinalakas. And kailangan na ata maging worrisome dito ng Bren Esports. Kasi again, nauunahan sila sa pwesto at nauunahan sila sa items. Si James, maaga niya na buo yung Enchanted Talisman. Si H2O, buo niya na yung Demon Hunter Sword. And Exort, sobrang outstanding nitong kanyang E-plays. Para pa siyang, para siyang Parse Ganun kabilis Iba yung pakiramdam ng Yawi Exort combo no? Iba, Iba. Iba talaga kasi may setup ka from the Imperial Justice. Tsaka ang nagiging dilema, hindi niya nga hinihintay yung Imperial Justice si Exort, inuunahan niya. Now, Bren Esports, there are a lot of ways to stall the game naman. At least for Bren dito, ang magandang balita para sa kanila is hindi pa sila natutumbahan ng mga turrets. Hindi pa nga. Kompleto pa yung mga turrets nila, and as long as ganyan, merong space sa jungle na mag-farm si Claude. Pero nakita mo yon Butters, I think ang ganda ng sobrang poke doon ni Exort onto Lusty na nagkaroon ng burn damage at kailangan nila mahuli siya ngayon. For the first time, nakuha nila si Exort. And eto na si H2O with the Tempest of Blades. Si Kena Jay nandun sa may pinakalikod. Tingnan natin kung sino subukan niya hulihin. It's going to be Cartesi. Mahuhuli siya ng Imperial Justice. Mahuhuli siya ng Jeet Kune Do. Paano ka lalaban sa ganong senaryo? Hindi ka makakawala without any purifies. Without the time journey, since walang digi dito. Lockdowns after lockdowns from NXP. Men, nanggigil yung Bren kay Exort. Yun yung main dilemma nila. Nung napitas na nila dito yung Eve, tsaka naman sumugod yung NXP dahil cooldown na yung mga skills ng Bren. Men, pareho lang din tayong dalawa. Namamangha tayo sa nangyayari dito ngayon. Totoo. Sinusurpresa tayo ng NXP sa ginagawa nila. Bren Esports, parang laging one step ahead ang NXP sa ginagawa ng Bren. Umabot na sa point na may items na ang NXP, and again, itong mga players ng NXP ay napakalakas kapag late game na mataas ang kanilang mechanical prowess. Exort now also with the Ice Queen wand. So ibig sabihin dito, kaibigang Butters, is that mas napapadali dito yung pick-off capability ng NXP. And Cartesi dito, getting caught in the middle. Lusty, si Xavier dito si Carl. At least Carl, meron siyang BMI para makatakas. Kailangan na lang mag-ingat dito ng NXP doon sa mga overextensions dahil nga still si Claude pa rin to. May damage pa rin to pag dumating ng late game. But then again, si Carl Tizzy na-delay pa ng konti. So baka maghintay pa tayo ng 3 minutes. Ang mahirap dito, pag nawala si Carl Tizzy, pwedeng malugi ang Bren. So dapat maprotektahan nila to ng tama, pero marami pwede pumasok sa kanya. And Yawi dito getting caught out, and ito na ang inaabangan ng Bren Esports. If you're a Bren Esports fan, nagiging online na si Cartesi at mukhang ito na ang pagbangon ng api. Pagbangon ng abi, parang ganyan. Oh no!
and pumasok siya mag-isa doon. And Bren Esports, hinahanap nila yung sarili nila ngayon sa isang pwestong hindi nila gusto. Lost dito will go down. H2, wow, the killer instinct. Kaya bang niya i-take down tong mga taong to? Andun yung Crystal, nandun yung Slow. It will be enough to take down yung mga tao sa Bren. At andito pa si Rene J. Oh no! Bren Esports! Pumasok si Carl Dizzy without Purify. Na-stun ni James. At yun na yun, pare, walang malakas sa marami. And Exort, perfect positioning once again. Dito sa Eve na to, masyadong maraming crowd control ang NXP para pumasok, Butters. Ribo, nakapag-purify siya doon sa Imperial Justice pero hindi pa rin niya kakayanin yung full 5-man damage na meron dito ang NXP. Hindi talaga. 34K laban sa 26K, Butters. Ngayon pa lang nabuo yung Golden Staff. Sa ganitong sitwasyon, kahit sino sa side ng NXP, kaya nang mag-initiate. Ang magiging dilema ng Bren dito, hindi pwedeng maging agresibo bigla si Carl Tizzy. Kailangan niya mag-play safe. Kasi kahit sino, kaya siyang patumbahin ngayon. Rene J dito ang main target ng side ng NXP. Na-shoot po niya yung bunggo. Pero sabi ni Rene J, kukunin ko na lang yung kill dito kay Carl. Pero hindi niya maaabutan. Tutumba dito si Few sa may kabilang side. And that is going to be another team fight. Yawi dito, nagkahulihan. Exort, napakaganda lagi ng pwesto. Genius 1, nakuha niya na. And this might be it. The last man standing para sa side ng Bren is si Ribo. Si Ribo na lang. Doc Ribo, ano pa ang pwede mong magawa? NXP with the burst damage. Eto na ba yun? Eve lang pala ang kailangan. 4-10 ang scoreline dito ni Exort and Butters. Eto na ang pagbangon ng api. Eager to come back at NXP gets the 2-0. Oh my goodness, ladies and gentlemen. What a way to end this game. NXP nakabawi and here we go. Oh my goodness, Yawi dito with the taunt. Ito na ang simula ng mahaba-habang linggo Oh sa boy. social media. Ito na ang simula, NXP proving everyone wrong. Slumpy yung kanilang game number 1 nung Friday. Pero ngayon nakabawi at talagang binuhos nila yung mga pagkakamali this time ng Bren. Pinanish nila ng pinanish. And wow, 2-0 para sa NXP. Nabawi nila yung pagkatalo nila last season. And that winning /meme moment was brought to you by Head and Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward itcha GG moments. Thanks to Head and Shoulders, 100% dandruff-free and itch-free. Now, mas mabango pa. Ibang klase pinakita dito ng NXP. Mukhang pinaghandaan talaga nila. At ito yung makukuha mo kapag champion ka talaga, Butters. Ang hirap ngayon ang posisyon ng Bren dahil sila on top of the mountain. Ang sakit ng laglag nito. And again, wala silang bawi sa NXP sa buong season. And eto guys, papasa na natin dito kay Midnight kasi kailangan na natin malaman ang kanyang mga sasabihin. So Midnight, our resident analyst, please take the floor. Any minute now. Oh my goodness, walang bawi ang Bren Esports for their entire regular season. Playoffs na kung sakali ang bawi nila against NXP. Once again, welcome back to the Analyst Desk. My name is Midnight and NXP. You just witnessed them demolish the world champion on that game number 2. Ngayon, titignan natin yung mga reasons kung paano ba nangyari to. Let's first look at the stats of these teams. Following stats are brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great